mahirap po ang mga bato at saka mga bracelets na hinahawakan. Okay? Bakit? Okay, umpisa na natin. Halika na, umpisa na natin. Okay. So, how do you invite prosperity into your life? Alam nyo, actually, I never get tired of talking about prosperity kasi I apply it to myself. Yan. So, susundan muna natin, isa muna sa susundan natin, yung auspicious. Ano ba auspicious? Yung swerte na lugar. Okay? So, kung ano yung swerte na lugar, we will base it muna sa sinabi ni Dr. Fogoso. But again, the whole technique of making you paswerte, ako magbibigay niyan bilang isang crystal enthusiast, no? At saka crystal, sabi mo, expert. Okay. According to Dr. Fogoso, kasi nga sa kanila pa ang Chinese New Year will be February 1, no? Sa January 31, prepare daw sa gabi ng mga Chinese food at saka limang bilog na prutas, 5. Okay. So, saan tayo nagbe-base? Doon sa sinabi ni Dr. Fogoso na lucky na mga directions. Number 1 is north, no? What do you do sa north? So, sabi nga nila, nandyan yung career advancement. Aba, sino may ayaw nun? Tapos, meron kang new beginnings, may promotion ka, and job success. O, basta all about career and north. Ano ang lalagay mo doon? Okay. According to Dr. Fogoso, place the gold metallic na mga objects. Based naman sa isang crystal expert at saka e-enhance naman natin yung lugar na yan, yung north, no? Ano ilalagay natin? O, citrine, lagay nyo na. Okay, eto. Mga ganito, o. Eto talaga ang galing ng Tucson. This is part of mga kinuha ko sa Tucson. Meron mga smaller versions nito, pero wala pa pong available, no? Pero, let's see, no? Kung meron pang mga available ako nito, na kahit maliit. So, ganito, ilalagay niyo yan dyan. Maganda kasi rin itong, tapos, lagyan niyo sa paligid, lagyan niyo sa bowl, no? Ayan na, kunwari, lalagyan niyo sa bowl. Tapos, lalagyan niyo ng iba't ibang mga bato. Okay? Sa loob. I like using rose stones. And iba po ang energy ng rose stones, lalo na sa paghatak ng energies. This is hematite, pang-attract din. So, these are basically all prosperity stones para hindi po nakakalat at hindi nahahawakan. Kasi po, mahirap po ang mga bato at saka mga bracelets na hinahawakan. Okay? Bakit? Okay, let me explain to you. Sabi na iba, pagka minsan meron kang bracelet, no, wag niyo pong papahawakan yan sa iba. So, when it's in the north, no, you place this in the north. Diba? Kaya gusto kong isabit para hindi po nahawakan. Never allow other people to handle or touch your stones. You know the reason why I explained sa inyo. Pag hinahawakan po ng ibang tao, their energies go to your stones. Diba? So, hindi mo alam kung maganda enerhiya niya for that day, or sabihin niyo medyo minamalas-malas siya. So, ang nagiging tendency is inaabsorb niya yung energies ng iba. And at the same time, hindi niyo rin alam kung yung ibang energies ay hiyang din sa inyo. Okay, so going to the northwest naman, ang northwest, maganda rin. Kasi, andyan yung luck, heaven's luck. You have better authority, indirect wealth, yung mga swerte-swerte, minsan babagsak na, at saka yung reputasyon mo. Kaya, ingatan nyo at gandahan ninyo ang northwest. To activate, ganun din dun sa north, maglalagay din kayo ng gold metallic objects. Dito rin, lalagyan nyo ng clear quartz. No? Ito, alam nyo, ano to eh, pwede ito, programmable kasi ito, hindi lang naman to sa healing. Pero again, pag gagamit ka ng clear quartz na isang intention to. Ngayon, gumamit ka ng ibang quartz din para sa ibang intention. This is can be programmed sa iba't ibang intention. Ito yung pinaka-versatile. Okay. Yung versatility nito maganda. Okay. So, sa northwest. Now, another lucky area is northeast. Yan ang wealth star. Kaya lang, alam nyo, mag-iingat din kayo sa northeast kasi yung northeast na yan, nandyan din si Tai Sui. Ilalagay nyo ngayon sa northeast ay maglagay kayo ng pula. You put dito sa ating Northeast is the red cure. Bakit? Ito red, oh. Lahat to red jasper, oh. Okay? Rose stones yan, ha. Red agate, carnelian, citrine din, amethyst, also aventurine, ilagay nyo po sa inyong northeast. So again, balikan natin. Ang north, northwest, and northeast are good directions right now. This is based on Anthony Fogoso's Feng Shui, okay? He's a Feng Shui expert po. Now, another lucky portion of the house, no, is the south. And the south is for future prosperity luck. Yan, for 2023. No? Yan. Ibig sabihin nun, maganda rin dito dahil joyful events. A good area to study. This is a very good direction kung gusto nyo magplano ng future. So, andito ako ngayon kasi there's no other place I can be dahil directly under me sa first floor, anak ko naman na nakaupo doon. So, tama lang yun. Doon ko siya, sabi ko dyan siya kasi for her future. Okay. Another nice, to place, ayan po, is an amethyst. Okay? An amethyst is also nice for prosperity. Bigat po. Okay. Okay, sa south, ano ba ilalagay natin sa south? Activate natin yan. Lagyan nyo ng red doormat, red stones. Red stones. Maglagay kayo ng plant. Actually, doon yung plant. No? Meron akong plant sa harapan ko. Yun nga yung amethyst ang maganda dito sa south. Okay? Purple or red flowers sa south pwede. Tapos, eto na tayo, dito na tayo sa unlucky. Kailangan din natin pagtuunan ng pansin yung hindi magandang lugar. Hindi lucky na directions. Southwest is one. So, I'm in the south. So, southwest is dito sa susunod. Which means merong illness star dyan. So, ano yung maraming issues, maraming bad luck? Ano dapat lalagay natin? 6 itching coins. Meron po tayong mabibiling yung mga coins na sunod-sunod na ganyan. 6, no? Yan, ikabit nyo lang doon at saka kahit na anong metal chimes. Meron po tayong mga 6 na ganyan ng metal chimes. Saka no bright light dyan, no noise sa southwest. Kung hindi maiwasan na may activity, just keep it down. Huwag pong maingay. Another hindi magandang lugar is west. Nandun yung violence. Okay, pag west, kailangan maraming backstabbing dyan. Naku, ayan na, mga marites, ang marisol. Madami rin mga betrayal and deception. Place water feature, lalagyan ng tubig, or blue, black na rug, no? Para another favorite ko po na nilalagay is, marami po sa shop soulful nito. I got mine, these are Madagascar black tourmaline, okay? Shop soulfully has. Hanggat maari, gusto ko maraming madumi, which is called the mica. Now, after the west, no, the east is also a bad lugar. East. Okay, what do you do? Sa east, andyan yung mga away, no? Yung misunderstanding, mainit ang ulo. Kaya ang east nyo, ang aking pinto pa naman nakaharap sa east, no? Place a red rug there. Or, again, the red cure. Kaya ako doon sa east ko, ibinaba ko na yung red agate ko, nandun na siya. Tapos pwede rin yun lagyan nung sasabi ko na black tourmaline para mag-absorb ng negative energies. Lagyan nyo rin ng ng black obsidian. Lagyan mo rin ng bright lights doon, no? And also remove all metal. Okay, nasa southeast, neutral star. Ayan, doon sana mag-aaral ng mga bata doon. Yan, sa southeast daw. Doon kasi ayun na, sinabi na southeast, Lisbeth, doon mo yung sa relationship, doon mo ilagay. Kasi romance yun. Okay? Place small plants also sa southeast. Okay, next, center. Ayan, ang center natin, huwag masyadong maingay. Alam nyo, actually, ang center ng bahay ko, nandun, sa second floor, nandun yung aking altar. Now, when Anthony Fogoso will come here, malamang sa malamang, pauusugin niya ako. Always be kind. Yun. Share if you have. Lagi niyo isipin na, alam nyo, ang buhay, huwag natin itatanim ang sama ng loob. Magtanim tayo ng goodness. Yan ang sasabihin ko sa inyo dahil para sa activating ng prosperity, do a good deed now na hindi announced. and you will see that prosperity will come into your life. One by one, papasok yan. Just do a good deed na hindi nga kilala o hindi alam ng tao na gagawin nyo. That's one secret that I do para nagtatanim po tayo. Maraming salamat po.